Kamusta? Magandang araw mga bata. Ngayong araw na ito ay isang aralin ang pag-aaralan natin sa health at ito ay ang mga wastong pangangalaga sa ating mga mata. Ang layunin natin sa araw na ito ay nailalarawan ang mga paraan ng pangangalaga sa mga mata upang maiwasan ang mga kariniwang sakit sa kalusugan ng bata. Pero bago tayo dumako sa mga wastong pangangalaga sa ating mga mata, alamin muna natin ang mga kadalasang sakit sa mata kung hindi natin ito pangangalagaan. Una, sore eyes. Ang mga mata ay namumula, makati at masakit. Ito ay dahil sa infection mula sa bacteria o viruses. Ang sakit na ito ay tinatawag ding conjunctivitis. Ikalawa, sty o koliti. Ito ay nabubuo sa ating mga eyelids. Ito ay dahil sa infeksyon. Hindi ito dapat kinukuskos dahil maaari makapagpalala ng kondisyon ng mga mata. Ikatlo, nearsightedness o myopia ito ay kondisyon ng mga mata na ang nakikita lamang ng malinaw ay ang mga bagay na malapit kapag sila ay tumitingin sa malayo, ito ay malabo. Ikaapat, far sightedness o hyperopia. Ito ay kondisyon ng ating mga mata na ang nakikita lamang ng malinaw ay mga bagay na malayo kapag sila ay tumitingin sa malapit ito ay malabo. Upang maiwasan natin ang mga ganoong sakit, narito ang ilang mga halimbawa na mga wastong pangangalaga sa ating mga mata. Una, huwag manood ng malapit sa telebisyon. Ikalawa, gumamit ng goggles habang lumalangoy. Ikatlo, huwag magbasa kung madilim ang paligid. Ikaapat, magsuot ng sunglasses o salamin kapag lalabas ng bahay at tirik ang araw. Ika-lima, kumain ng mga sariwang gulay at prutas na mayaman sa bitamina A. Ika-anim, kumonsulta sa doktor sa mata o ophthalmologist kapag may nararamdamang masakit sa mata. Ika-pito, huwag magbabasa ng mga mata kung ikaw ay pagod at puyat. Ikawalo, huwag kusutin ang mga mata, lalo na kung madumi ang iyong mga kamay. Ikasyam, kung ang iyong mga mata ay malabo na, gumamit ng naaayon o tamang grado sa mga mata. At ikasampu, limitahan o bawasan ang oras sa paggamit ng cellphone, laptop at paglalaro ng computer games. Naintindihan nyo na ba ang mga wastong pangangalaga sa ating mga mata? Magaling! Tara at gawin natin ang gawain na ito. Lagyan ng check ang mga larawan na nagpapakita ng tamang pangangalaga sa mata at X kung hindi. Unang larawan. Ano kaya ang tamang sagot dito? Paano naman sa ating ikalawang larawan? Ang ating ikatlong larawan, ikaapat na larawan, at ang ikalimang larawan. Atin ngang iwas to ang inyong mga sagot. Ano ang tamang sagot sa unang bilang? Tama, ito ay Check! Kumain ng prutas at gulay na mayaman sa vitamina A sa ating ikalawang bilang? Tama. Tamang sagot ay X. Huwag natin kusutin ng ating mga mata, lalo na kung madumi ang ating mga kamay. Para sa ating ikatlong larawan, ano kaya ang tamang sagot? Tama. Ito ay ang check. Magsuot ng sunglasses kapag lalabas at kapag tirik ang araw sa ating ikaapat na larawan? Tama, ito ay X. Huwag tayong manood ng malapit sa telebisyon. At sa ating panghuling larawan, ang tamang sagot ay check. Magpakonsulta tayo sa doktor sa mata o ophthalmologist kung may nararamdaman tayong sakit sa mata. Para naman sa ating ikalawang gawain, Sagutin ng tama o mali ang mga pangungusap. Una, iwasang tumitig sa araw. Ano kaya ang tamang sagot dito? Ikalawang bilang, kumain ng mga pagkain mayaman sa bitamina A. Ikatlong bilang, magbasa kahit tumatakbo o umaandar ang sasakyan. Ikaapat, kusutin ang mga mata. Kapag makati At panglima, mabuti sa mata ang magbasa sa dilim. Balikan nga natin muli ang mga katanungan. Ano ang tamang sagot sa unang bilang? Tama. Ito ay tama. Sa ating ikalawang bilang, tama ang sagot ay tama. Sa ating ikatlong bilang, Magaling. Ito ay mali. Sa ating ikaapat na bilang, Mahusay. Ang sagot ay mali. At para sa ating ikalam, ikalimang bilang, ang tamang sagot ay mali. Magaling mga bata. Nasagotan nyo ng maayos ang ating gawain sa aralin natin ito. Lagi lamang nating tatandaan, ang ating mga mata ay isa sa pinakamahalagang bahagi na ating katawan. Kailangan natin itong alagaan upang hindi ito masira. Kumain tayo ng mga masustansyang pagkain na mayaman sa vitamina A, tulad ng carrots, papaya at kalabasa. Iwasan din ang mga gawain na maaaring magdulot ng pagkasira ng ating mga mata, katulad ng palagi ang paglalaro ng ating mga gadgets at pagpupuyat. Naway marami kayong napulot na aral sa aralin nating ito. Hanggang sa muli, paalam.